So ito ang bagong taco bus ni Elaville from Vietnam. Tara, silipin natin. So ito yung bagong taco bus ni Elaville made from Vietnam. So ano bang meron dito sa bagong bus ni Elaville? Bakit niya naisip na bumili ng buses from Vietnam? So nung dinala namin si Elaville sa factory ng taco sa Vietnam, so na-impress si Elaville dun sa factory. Iba siya sa ibang manufacturers. Nakita niya yung process ng mga buses dito sa Vietnam na advanced, sobrang advanced na. Halos lahat ng equipments na meron si Taco sa kanilang factory is more on robots na rin. Tsaka meron siyang 10 dipping coat para sa kanilang mga structural ng body. Mas nape-prevent natin yung kalawang dito sa mga buses. Siyempre, ang biyahe rin ni Elaville is long haul at more on tawid dagat din. Siyempre, kailangan din nila na mas matitibay na body structure for their buses. So, nandito tayo ngayon sa bagong bus ni Elaville. So, ano nga bang meron dito? So, naisip ni Elaville ngayon na mag-introduce ng 2x1 seating configuration for their fleet. For the past long years, 2x2 lang ang mga buses ni Elaville. So, hanggang sa nag-upgrade sila ng 2x2 with CR. And then ngayon, naisip nila na bakit hindi nga daw ba sila mag-introduce ng 2x1 seats para mas maging komportable ang kanilang mga suking pasahero. So now, they purchase 5 units of 2x1 buses from Taco. So as you can see, ito yung mga bagong seats na meron si Elaville for their 2x1. So ito yung dalawahan, and then dito naman yung isahan. Gaano ba ka komportable itong bagong 2x1 ni Elaville? So tingnan natin kung gaano ba ka komportable itong bagong 2x1 ni Elaville. So before, more on regular 2x2 lang talaga ang mga buses ni Elaville. So nag-come up sila na magkaroon ng mas bago naman, di ba? Mag-upgrade sila from their existing units. Ang goal naman kasi ng Elaville as from their owners is to provide comfort din siyempre sa mga pasahero nila, at siyempre kailangan din nilang makipagsabayan sa kanilang mga competitors. Siyempre dapat kailangan mo ring makipag-compete, makipagsabayan din, kasi siyempre later on kung magiging stagnant ka lang dun sa existing mo, baka maiwanan ka rin. At siyempre ang pasahero ngayon, naghahanap na rin sila ng mga mas magagandang buses, di ba? Hindi lang basta masakyan, nag-iba na rin yung mindset no? Ang mga Pilipino ngayon, hindi lang basta makasakay ka ng bus, makapunta ka sa pupuntahan mo or makauwi ka sa probinsya mo. Ngayon, they pay for their comfort. Pag pumunta sila sa terminal, naghahanap na rin sila ng mas magagarang seats, mas magagarang configuration ng buses, mas magandang looks ng bus. So, ngayon, ang mga operator, nauobliga or nagkakaroon na rin sila ng idea na dapat magkaroon na rin sila ng mas magagarang seat. Kailangan na rin lang makipagsabayan sa mga kalaban nila, kasi for this market, for transportation market, dito sa Pilipinas, mas nagiging competitive na ang mga bus operators. Kailangan na nila mag-offer ng mas comfort, mas aesthetic na. Ang Pilipino ngayon na they expect what I paid for, diba? So, magbabayad ako, pero gusto ko naman, maganda yung masasakyan ko. Komportable, makakatulog ako ng maayos. Tsaka syempre yung serbisyo rin, di ba? Kagaya nito, itong bagong bus ni Elaville, as you can see, ito yung 2x1 niya. So, napakaluwag ng legroom. So, kahit na gano'n ka katangkad, gano'n kahaba yung legs mo, hindi ka maiipit. Diba? Hindi ka na magre-reklamo na binigay ni Elaville ang sikip. Malaki yung legroom. Lalo na pagka nirecline mo tong seat. So, dito yung reclining niya. So, ganyan ang feeling. Para ka rin nakahiga. Relax na relax, diba? Tapos, syempre, kailangan mong i-adjust yung leg rest. Yung legs, mas relax.
So, ayan ang feeling ng nakaupo dito sa 2x1 ni Elaville. So, very relaxing. And then, syempre, kailangan mo ng seatbelt. So, for safety, kailangan naka-seatbelt ka. Kahit hindi ikaw yung driver, dapat naka-seatbelt ka. Diba? Na in case man may emergency, diba? Hindi ka, habang tulog ka rito sa bus, hindi ka mag-aalala kung dadaus-dus ka or what, diba? So, ayan ang feeling. Very komportable naman. Malambot din naman yung seats na meron dito sa bagong taco bus ni Elaville. Tsaka ang lapad ng puan. So, meron ding adjustable na headrest kung masyado kang matangkad. Malambot din yung headrest niya. So, ganyan ang feeling yan. Very relaxed. Hindi ka masusuffocate dito sa area. Kasi, medyo maluwag talaga yung kanyang setup. So, kung meron kang binili namang mineral water or coffee, meron din siyang lalagyanan dito. Yan, yung lalagay. And then, kung meron ka namang phone na malolobat, syempre, kailangan ng charger. So, andito naman yung charger niya. Yun nga lang, kailangan mo syempre ng wire. Dala ka na sarili mong wire, di ba? Meron siyang Type-C, tsaka USB port. May option ka kung bago yung cellphone mo, naka-iPhone 17 ka or Android man or anything na may option ka para mag-charge. So, ayan, charge mo, lagay mo dito, yung sa bulsa mo or dito. Ayan, relax ka na. Ito naman yung kanyang aircon duct. So, ayan, simple lang. Adjust mo lang. Mayroon din siyang ilaw dito. Pwede mo naman patayin yan kung halimbawa nasisilaw ka. Pwedeng gusto mong buksan para may gagawin ka, kailangan mo ng ilaw. Then ito yung pinakang speakers niya. Then meron din siyang emergency hammer in case na may emergency dito sa loob ng bus. Pwede mo siyang kunin. And then any glass is breakable naman. So ipupukpok mo itong emergency hammer dito sa emergency glass, then makaka-way out ka na dun sa labas in case na may emergency dito sa loob ng bus. Meron din tong lagayan ng gamit in case na meron kang mga maliliit na gamit ito malalagay. So dito naman yung dalawahan. So kung meron kang kasama or may kasama kang asawa or couple kayo, kasama kang anak, so dito yung dalawahan. So maluwag din. Same as dun sa kabila, sobrang luwag. Sobrang relax din. And then, meron siyang mga armrest na malalapad. Dito naman, kung gusto mo namang yakapin yung katabi mo, yung asawa mo, itong armrest natatanggal. Pwede mo siyang iangat. Yan. Tapos, meron siyang lagayan ng phone dito. Pwede mo or kung anong gamit na maliliit. And then, meron ding lagayan ng mineral water or coffee. Relax na relax ka rin. Maluwag din yung legroom niya. Sobrang luwag din. Kasi this unit is 12.5 meters. So, mas naging maluwag yung sitting pitch ng mga upuan niya. So, ang habol talaga dito din ni Elaville is yung komportable para sa mga pasahero. Hindi lang basta makasakay ka. Diba? So, isa pang maganda dito sa bagong bus ni Elaville is yung naging design ng kanilang bus. So, itong configuration, kung ano nakikita nyo dito sa loob ng bus ni Elaville, lahat to customized mismo nung may-ari. Ito, pinagpilian niya talaga mismo kung anong magiging maganda dun sa kanilang bus at ano mas magiging attractive and magiging okay sa mga kanilang mga pasahero. So, ang naging team ng kanyang mga fleet as of now is yung medyo elegante tignan. Napili niya na ang mga upuan is parang dark brown. Kumbaga, ang mga kulay ng kanilang mga upuan. And then, ang ambience is more on warm colors. So, as you can see, the lights are warm light. So, etong sa taco, ang napili naming ilaw para dun sa ceiling is yung 3D ripple light. So, para siyang 3D tignan na ripple. So, maganda tignan. Medyo elegante. And then, yung kanyang ilaw dito, yung outer mood lights is more on warm light.
bus. Ito ang bagong offer ni Elavil sa kanilang mga suking pasahero. So, very elegant at komportable naman, di ba? Makikita mo, meron siyang CR dito sa gitna. So, kung halimbawa na stuck pa sa traffic, na mahabang traffic dito sa bandang Quezon or may road reblocking, ang tagal makarating dun sa kanilang meal stop, so, pwede ka mag-CR. So, halos lahat ng buses ngayon pabikol, meron ng mga CR. So, ito yung CR ni Taco, nasa gitnang area ng bus. So, ang lagi lang paalala ng mga drivers, ang CR na to is ihi lang. So, bawal po mag-poops dito sa CR. Kasi hindi naman po talaga intended for poops ang CR na to. So, more on wiwi lang. And then, meron din siyang washroom. Pwede kang maghilamos or anything na maghugas. So, yan po yung CR ng mga buses. Halos lahat naman po ng CR ng bus is more on wiwi lang. Bawal po talaga mag-poops. Dahil hindi po talaga siya intended for poops. Yung design ng mismong CR. Dito naman yung pinaka dulong seats. So, maluwag din. Maluwag rin yung kanyang dulong seats. So, tingnan natin. Pwede mo rin siyang i-recline. Ito naman yung kanyang recliner. Ayan, may USB charging din dito. So, ayan. Relax na relax ka rin. Kahit na chance passenger ka, pag ganitong peak season, ubusan na ng mga upuan, di ba? Kahit na chance passenger ka, kung halimbawa may available dito sa dulong seats, hindi mo iisipin na kawawa ka eh. Ngayon, ang mga buses talaga nag-offer na rin talaga ng mga komportableng upuan. Kahit dito sa likod, hindi ka na mahihirapan, relax na relax ka pa rin. Ito naman yung mga luggage compartment niya, overhead luggage compartment. So kung may gamit ka, very spacious din. Malaki rin. Malaki rin yung lagayan niya ng luggage. Yan. Then ang combination talaga nung interior design ng Elavil is more on dark brown. Para sa akin, mas elegante rin eh. Elegante rin siya tignan. So ito yung seats niya, dark brown. Even the armrest is dark brown. And then yung kanyang flooring is wood type vinyl. So para ka nasa bahay, di ba? Tinerno nila dito sa kanilang mga upuan. So dark brown wood type yung vinyl ng flooring. So yan. Meron din ditong orasan. And then may TV. Then ito naman yung kanyang driver's area. So, very komportable rin sa driver. Tingnan natin kung gano'n ka-komportable dito sa driver. Ito yung driver's area. So, yung kanyang upuan is air suspension na pwede mong i-adjust. Kung mababa ka, matangkad ka masyado, ibaba mo. So, yan, pwede mo rin siyang iangat. Magsusuplayan ng hangin depending on your weight. So, babalansin niya kung ano yung tamang height ng upuan para dito sa manubela. So, yan. Pero pwede mo rin siyang i-adjust. Pwede mo isagad na iangat. Pwede mo ibaba. Yan. So, yan. Tumatalbog yan. Pagka, halimbawa, nalulubak, tatalbog siya. So, very komportable para sa driver. And then, meron din siyang armrest. Dalawa. Siyempre, ang driver naman talaga ang pinaka-importante dito sa bus. So, kung walang driver, paano tayo tatakbo at uuwi ng probinsya, di ba? So, kailangan komportable sa driver lagi. At siyempre, si driver kailangan maalaga rin naman dito sa unit at maingat. So, itong bus na to is manual gearbox. So, ito yung pinaka-cambio niya. So, yan. Hindi pa siya automatic actually. And then, ito yung kanyang manubela. Maganda rin. Dito na rin yung mga
may mga switches dito para makontrol naman yung kanyang stereo. So yan, very komportable. Meron din siyempre seatbelt for the driver. Ayos, komportable para sa driver. And then itong knob na to, ito yung kanyang secondary brake, which is the retarder. So pull mo lang pababa, magti-trigger na yung retarder niya. So ano ba yung retarder na yan or yung auxiliary brake? So ang auxiliary brake is a secondary brake for the buses. So ang gumagana dito is transmission, hindi ang kanyang service brakes or yung kanyang preno. So bakit meron ganito? Si retarder or yung auxiliary brake is helping to prolong the brake pads. And then also, syempre, kung halimbawang nananakbo ka ng mabilis or tuloy-tuloy yung takbo mo, hindi ka magsa-sudden brake. Ang aalalay ka lang dito sa retarder. So, mapapatipid mo yung brake pads mo. Mapapahaba mo yung buhay ng brake pads mo at syempre yung fuel consumption din is magiging matipid. Hindi ka preno ng preno. Ito ang gumagana, retarder. Itong design naman ng stripes ng Elavil, ito yung pinaka-latest. So lahat ng lumalabas na bagong units ni Elavil, ganito na ang stripes na ginamit. Actually, itong design na to, itong colors na to is from their first units, from nung nagsimula sila way back ilang years na. So ito talaga yung kanilang original colors and stripes. So ngayon, ang ginawa ng may-ari is we come up na i-upgrade. So ito yung naging bagong design niya. So ito naman yung likod niya. So ito naman yung kanyang engine room. So tingnan natin kung anong meron dito sa kanyang engine. This unit is using Weichai engine from China. So, sabihin na naman natin, China yan. Di maganda quality. So, ngayon, makikita naman natin halos lahat ng buses na meron ngayon dito sa Pilipinas. Siguro sabihin natin 50% ng tumatakbo na buses ngayon dito sa Pilipinas is made from China. So, meron ba tayong naging problema? Nakasakay ka ng China bus ng safe. Ibig sabihin, ang China engines are nagpe-perform naman. So, Taco bus from Vietnam are using Weichai engine. So, this unit has a 336 horsepower Weichai engine. So, malakas naman siya. Na-test naman din sa Vietnam for their long-haul trips. At hopefully, dito sa biyaheng Bicol is maging fuel efficient ang kanyang performance. Even meron naman kaming na-test na rin na Taco from Bicol Isarog. Naging maganda rin naman yung kanyang fuel consumption. So nag-range siya ng 3.6 km per liter yung fuel consumption. So not bad. So tingnan natin pag tumakbo na to, tingnan natin kung ano magiging performance ng kanyang engine. So yan, ito yung kanyang engine room. So maganda, maaliwal, maganda rin i-maintain kung ikaw yung mekaniko. Mas madaling gawin. Ito yung mga belts. So ilan ang belt niya? So this is traditional engine for buses.